palala na ng palala ang alita ni Geoffrey at ng kanyang ama, kaya napagpasyahan niyang iwanan ito at magpakalayo-layo. Sawang-sawa na ako sa buhay na ako palagi ang mali. Pagod na akong pagtiisa ng isang sitwasyon na hindi ko alam kung kailan ba talaga matatapos. Tumatanda na ako. Kung wala akong mapapala kay Daddy, mas mabuti pang ako na lang mismo ang gumawa ng paraan para magkaroon ako ng magandang kinabukasan. Matapang na bumuntong hininga si Geoffrey. Bit-bit ang iilang gamit at ang karampot na perang naipon niya nung siya'y nagtatrabaho pa. Nilisan niya ang Maynila at nagpakalayo-layo sa kanyang amang hindi naman naging mabuti sa kanya. Patuloy sa paglalakbay si Geoffrey hanggang sa makarating siya sa Laguna. Doon, napagpasyahan niyang magtayo ng maliit na tindahan ng bigas at ang natitiran niyang pera ay ginamit niyang puhunan. Sa una lang naman tumahirap. Pag matagal na, masasanay na rin ako. Oo, tama. Masasanay rin ako kahit na mahirap dahil kailangan. Mas okay na to kaysa masumbatan sa mga bagay na nararapat namang makuha. Pero pilit na pinagkakait. Bumuntong hininga ng malalim si Geoffrey habang kinakausap niya ang kanyang sarili. Makalipas ang ilang sandali, naisipan niyang linisin ang loob ng inuupahan niyang tindahan na siya ring magsisilbing pansamantala niyang tahanan. Kaya naisipan niyang manghiram ng walis sa may-ari nito. Ang buhay ni Geoffrey sa Laguna ay naging madali nung una. Kahit papano ay natuto siyang makisama kahit na mayroon siyang napakabigat na dinadala. Ngunit ilang araw lamang mula nang maitayo niya ang tindahan niya. Nilooban ito at lahat ng paninda niya at kanyang nabiling kakaunting gamit ay nilimas. Ikinalulungkot ko ang nangyari sa iyo, iho. Gustuhin ko mang tumulong, wala akong magagawa. Bilang ilang araw ka lang namang nagtagal dito, hindi ko nasisingilin ang upa na napag-usapan natin. Ibabalik ko rin sa iyo yung binigay mong 1 month advance para naman kahit papano ay may panggastos ka. Dismayado man sa kanyang sinapit, bumuntong hiningang nagpasalamat si Geoffrey sa may-ari ng inuupahan niya. Matapos iabot nung may-ari ang perang binigay ni Geoffrey nung nagsimula siyang umupa, ay umalis na ito kaagad. Ang perang inabot ng may-ari ay ilang sandali ring tinitiga ni Geoffrey. Paano ko naman ito mapagkakasya tong 1-5 na to? Wala na akong mga gamit. Ang lahat ay tinangay na ng mga taong walang awa sa kapwa. Tanging tong cellphone ko at itong karampot na pera ang natitira sa akin. Paano na ba ako ngayon? Habang aligaga sa pamumroblema si Geoffrey, nakatanggap siya ng tawag mula sa kanilang dating driver na si Jojo. Noong una'y nag-aalangan pa siyang sagutin ang nasabing tawag dahil alam niya kung gaano katapat si Jojo noong nagtatrabaho pa ito sa kanila. Natatakot siya na baka kapag nag-usap sila, ito pa ang maging mitsa upang mahanap siya ng tinatakasan niyang ama. Ngunit sa pangalawang pagkakataon, lakas loob niyang sinagot ang tawag. Hello? Nauutal pang bungad ni Geoffrey sa dating driver nila na naging malapit rin naman sa puso niya kahit papano. Sir Geoffrey, buti naman po sinagot mo na po yung tawag ko. Kahapon ko pa po kayo sinusubukang tawagan eh. Pero cannot be reached naman yung cellphone mo. Ano bang nangyari sa'yo? Bakit bigla kang umalis sa inyo? Nagsumbong na po pala sa inyo si Daddy, Kuya Jojo. Naku, hindi. Nagkakamali ka. Hindi naman ang Daddy mo ang nagsabi sa akin na umalis ka sa inyo. Kung hindi si Daddy, sino po? Magkasalubong ang magkabilang kilay ni Geoffrey habang tinatanong niya yun. Si Belen ang nagsabi sa akin na umalis ka raw nang walang pasabi. Nag-text nga siya na bigla kang naglayas. Kaya nagkumahog akong kontakin ka mula pa kahapon. Bakit ba sinabi yun ni Yaya Belen? Baka mamaya ipahanap na naman ako ni Daddy. Gaya ng ginawa niya nung una. Ikaw talagang bata ka. Ano na naman ba kasi yung pinagtalunan niyo ng Daddy mo? At umabot ka na naman sa layasan. Pagod na akong magpakaanak kay Daddy. Hindi man lang niya ako ma-appreciate. Puro na lang mali ko yung nakikita niya. Ababaliw na ako kapag hindi pa ako umalis doon. Malalim na bumuntong hininga si Geoffrey. Ang sama ng loob niya sa kanyang ama ay dinaan na lamang niya sa paghinga ng malalim. Isang ka ba tumutuloy ngayon? Paniguradong hirap na hirap ka na. Yun nga po yung problema, Kuya Jojo. Sinubukan ko na pong magpakalayo-layo kay Daddy.
Dito na po ako napadpad sa Laguna. Akala ko, dito na ako makakapagsimulang muli. Pero nagkamali ako. Hanggang dito ay sinusundan pa rin ako ng kamalasan. Oh, bakit? Anong nangyari sa'yo dyan? Ito po. Ilang araw pa lang akong nandito ni hindi pa nga nakakaisang linggo. Pero nilooban ka agad yung maliit na bigasan na tinayo ko. Wala na nga lahat ng paninda ko eh. Pati ang mga gamit ko ay natangay rin. Dahil sa gulat na isinawalat ng dating amo, napabuntong hininga si Zozo. Napakamot pa nga siya sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na hindi naman nangangati dahil dun. Ano ba kasing nangyari? Hindi ka ba naglalak ng maayos? Paano ka napasok ng magnanakaw? Ayos ka lang ba? Baka may nangyaring masama sa'yo, ha? Wala naman bang masakit sa'yo? Sunod-sunod na tanong ni Zozo sa kabilang linya. Wala naman pong nangyaring masama sa akin. Pero hindi ko na po alam kung anong gagawin ko, Kuya Zozo. Walang-wala na po ako. Wala na pong natira sa akin. Hindi na mahalaga yun. Buti nga at walang nangyaring masama sa'yo. Hindi nakapagsalita si Joffrey. Hindi rin naman niya alam ang kanyang sasabihin. Makalipas pang ilang sandali, nag-alok si Jojo ng tulong na talaga namang ikinagulat ni Joffrey. Sir Joffrey, malaki po yung utang na loob ko sa inyong ama. Kaya bilang pagtanaw ng utang na loob, gusto po kitang tulungan. Kung mamarapatin niyo po, dumito ka na muna sa amin. Talaga po? Ayos lang po ba kung dyan muna akong makitira? Ayoko na muna po kasing bumalik sa amin. Ayos lang naman sa akin. Ang mas importante sa iyo ngayon ay may matutuluyan ka. Tsaka kailangan mo ng tulong. Sino ba naman ako para ipagdamot yun, hindi ba? Maraming maraming salamat po talaga, Kuya Jojo. Hindi po talaga kayo nagsasawang tulungan ako. Wala kang dapat ipagpasalamat. Alam mo namang noon pa man itinuturing na kita na parang tunay kong anak, hindi ba? Kaya hindi mo na kailangang magpasalamat. Sagot kita. Maraming salamat po talaga, Kuya Jojo. Balang araw po, maibabalik ko rin talaga lahat ng naitulong niyo sa akin. Ano ba? Hindi natin kailangan magbilangan. Kailan mo nga pala balak pumunta dito? Alam mo ba kung paano? Hindi ko nga po alam eh. Pero magtatanong-tanong na lang po ako, Kuya Jojo. Nako, ang gawin mo ay pumunta ka sa terminal papunta dito. Tapos, ipapasundo na lang kita sa bayan. Ngayon ka na bumiyahe. Sigurado po kayo, Kuya Jojo? Oo naman, walang problema. Bumiyahe ka na ngayon para makarating ka dito bago magtanghali. Hindi na nagdalawang isip pa si Joffrey. Ang tulong na inalok ni Jojo na patuloyin siya ay hindi na niya tinanggihan. Wala nang hinaksayang oras si Joffrey. Matapos niya kasing isurrender ang susi ng tinutuluyan niyang tindahan, ay bumiyahe na siya kaagad patungo sa lugar kung saan naroroon ang dating driver nila na nag-retired lamang dahil sa katandaan. Makalipas ng 3 oras, nag-iwan ng mensahe si Joffrey kay Jojo. At makalipas lamang ng ilang sandali, dumating na rin ang sundo niya. Habang nakatayo sa labas ng terminal si Joffrey at naghihintay ng kanyang sundo, biglang may kumalabit sa kanya. Sorry po, wala akong barya. Usal ni Joffrey sa pag-aakalang nanlilimos ito sa kanya. Ilang sandali pang nagpatuloy yon kaya nainis siya. Dahan-dahan niya itong nilingon habang nagsasalita. Ano ba? Sinabi na ngang wala akong... Kagad na napahinto sa pagsasalita si Joffrey. Ikaw ba si Joffrey? Yung anak ng dating amo ni Tito Jojo? Nakasuot ng face mask at leather jacket yung nagtatanong kay Joffrey. Nakaupo rin ito sa motosiklo niya habang naka-helmet. Tinitigan siya ni Joffrey mula sa ulo hanggang paa. Oh, isuot mo. Usal ng sundo niya sabay abot kay Joffrey ng isa pang extra helmet. Isuot mo na yan para makaalis na tayo. Malayo pa ba dito yung bahay ni Kuya Jojo? Magkukumute na lang ako. Hindi man halata sa mukha ng sundo ni Joffrey ang pagtataka dahil balot na balot ng taklob ang kanyang mukha, halata naman ito sa kanyang boses. Bakit ka magkukumute pa? Nandito na nga ako, hindi ba? Eh kasi... Naputo lang sinasabi ni Joffrey nang magring ang cellphone ng sundo niya. Tumatawag na si Tito Jojo, hindi ka pa ba sasakay? Humingang malalim si Joffrey. Tsaka niya kinuha ang helmet na kanina pa inabot sa kanya. Dahan-dahan lang ha, mahal ko pa yung buhay ko. Mumisi lang naman ang sundo ni Joffrey.
Nang patakbuhin ang nasabing motorsiklo, biglang napayakap si Geoffrey dito. Anak ng... Kumalma ka. Practice pa lang yun. Anong practice? Bababa na nga lang ako. Sa ibang destinasyon mo yata ako dadalhin eh. Chill ka lang kasi. Masyado ka namang mainit. Ipinagpatuloy ng sumundo kay Geoffrey ang pagmamaneho at mas mabilis ito sa inaasahan ni Geoffrey. Kaya hindi niya maiwasang mapayakap sa driver. Makalipas ang halos 10 minuto, nakarating na rin sila sa kanilang pupuntahan. Sir Geoffrey, buti naman at tigdas kang nakarating. Bungad ng matandang may kalakihan ng tiyan at nakatayo sa harap ng isang malaking grocery store. Jovelyn, iha, maraming salamat sa pagsundo mo dito kay Sir Geoffrey, ha? Maaasahang ka talaga. Nanlaki ang mga mata ni Geoffrey matapos makita na isa palang babae ang sumundo sa kanya. Isa kang babae? Gumisi si Jovelyn saka muling nagpatuloy. Marami nga ang nagsasabi niyan. Sumilay ang ngiti sa labi ni Jovelyn habang kausap niya si Geoffrey. Pero kahit gaano pa kalaki ang ngiti niya, malamig siyang tinalikuran ng binata. Loh, anong nangyari dun? Nang talikuran ni Geoffrey si Jovelyn, lumapit ito kay Jojo at ng Mano. Kaawaan ka ng Diyos, iho. Kumusta ang biyahe mo? Maayos naman po. Medyo nakakapagod lang pero kinaya naman. Mabuti naman kung ganon. Sandali, ipapakilala nga pala kita dito sa pamangkin ko. Matagal ka na nitong tinatanong sa akin eh. Jovelyn, iha, halika nga dito. Lo si Tito Jojo, pati yun ay sinabi pa. Bakit hindi, Jovelyn? Di ba't dati mo pang gustong makilala si Geoffrey? Naaalala ko pa nga nun na minsan mong tiningnan ng litrato ni Sir Geoffrey at sinabi mong... Huwag mo nang intindihin itong sinasabi nitong si Tito Jojo. Sadyang mapagbiru lang talaga to. Sinubukang magsalita ni Jojo, ngunit patuloy pa rin si Jovelyn sa pagtakip sa kanyang bibig. Ano ba? Let him speak. Masungit na sambit ni Geoffrey. Dahil sa tono ng pananalita ni Geoffrey, kagad na tinanggal ni Jovelyn ang kanyang mga kamay mula sa pagkakataklob sa mukha ng tito niya. You can speak now, Kuya Jojo. Ano bang gusto mong sabihin? Nilingon ni Jojo ang pamangkin. Tinignan niya ang mata nitong tila nakikiusap na huwag nang sabihin sa binata ang kanina pa niya binabalak sabihin. Wala yun, Sir Geoffrey. Binibiro ko lang itong aking pamangkin. Kamot-ulong sambit ni Jojo. Doon muna ako sa tindahan, Tito. Pahingi na rin ako ng soft drinks, ha? Nauhaw kasi ako dahil sa pasahero ko na akala mo bata ako makakapit. Ako pa yung sinisi mo. Ang bilis-bilis mo kaya magpatakbo. Akala ko nga sa langit mo na ako dadalhin eh. Langit ka dyan. Sa sungit mong yan, hindi ka nila papapasukin doon. Hindi sumagot si Geoffrey. Tinaasan lamang niya ng isang kilay si Jovelyn. Sabi ko nga, magbabantay na lang ako ng tindahan ni Tito Jojo eh. Nagpaalam na si Jovelyn at iniwan na ang suhil at ang bago nitong panauhin sa loob. Pag alis ni Jovelyn, muling anisikaso ni Jojo ang kanyang bisita. Inabutan pa nga niya ito ng isang basong tubig. Pagpasensyahan mo na yung pamangking ko ha. Makulit at masiyahin lang talaga yun kaya ganun yun makipag-usap. Tsaka mabait naman yung si Jovelyn, hindi ka mahihirapan sa kanya. Okay lang po, Kuya Jojo. Hindi ko rin naman gusto makipagkaibigan sa kahit kanino. Gusto ko lang po mapag-isa. Malalim na bumuntong hininga si Jojo. Lumapit siya kay Geoffrey at inakbayan ng binata. Alam mo, malayo ka na sa daddy mo. Kaya huwag ka nang matakot makipagkapwa. Makipagkaibigan ka rin. Hayaan mo't palagi kung papupuntahin si Jovelyn dito para may kausap ka. Hindi ko naman po kailangan. Sa kulit niya, mukhang hindi rin naman kami magkakasundo. Tinawanan ni Jojo ang sinabi ni Geoffrey. Ikaw talagang bata ka. Sige na, dalhin mo na yung gamit mo sa magiging kwarto mo para makapagpahinga ka na muna. Maraming salamat po, Kuya Jojo. Huwag po kayong mag-alala. Kapag nakahanap na po ako ng trabaho, tutulong po ako sa mga gastos niyo dito kahit po sa pagkain. Basta huwag niyo lang pong sabihin kay Daddy o sa kahit kanino sa bahay na nandito ko. Hindi pa po kasi ako ready umuwi. Makakaasa ka, Sir Geoffrey. Huwag mo nang isipin ang gastos. Tumuloy ka dito sa bahay ko hanggang gusto mo. Saka hindi kita pinipilit magtrabaho, ha? May grocery store naman ako. May mapagkukunan tayo. Hey, Kuya Jojo. Gusto ko po talagang tumulong sa inyo.
Nakakahiya naman po kung titira ako dito at magbubuhay prinsipe. Hindi naman po pwede yun. Bumuntong hininga si Jojo. Kaagad siyang nag-isip ng solusyon at ilang sandali lang, nakaisip na nga siya. Alam ko na. May naisip na ako para hindi ka na mag-apply sa iba. Nagkasalubong ang magkabilang kilay ni Joffrey dahil sa narinig. Ano po yun? Tumulong ka na lang sa grocery ko. Madalas ako ang nagbubukas niyan, alas 7 o alas 6 ng umaga. Kung gusto mo, ikaw na lang ang magbukas. Gagawin kitang katiwala ng grocery ko. Gumuhit ang malaking ngiti sa magkabilang labi ni Joffrey. Talaga po, Kuya Jojo? Naku, maraming salamat po. 500 ang pasahod ko sa mga tao ko. Stay out yun. Pero dahil dito ka naman sa akin nakatira, ako na rin ang bahala sa pagkain mo. Sapat na ba sa'yo ang 400 para sa sahod mo? 400? Sigurado po kayo dun, Kuya Jojo. Ayos nga lang po sa akin kahit mas mababa pa dun eh. Okay na yun. Patas naman ako eh. Tsaka wala na rin naman akong ibang kasama dito. Kaya mas okay sa akin na kasama kita. Salamat po Kuya Jojo. Maraming salamat po talaga sa tulong. Tito Jojo. Tito Jojo ang itawag mo sa akin. Yun ang tawag sa akin ng pamangking ko. Kaya yun na rin ang itawag mo sa akin. Sige po, Tito Jojo. Nga po pala. Total, dito naman po na ako nakikitira sa inyo. Huwag mo na po akong tawaging Sir Joffrey. Hindi ka naman po nagtatrabaho sa akin. Wala ka na rin sa bahay kaya Joffrey na lang po. O sige, ngumiti si Jojo. Oo nga pala, speaking of my pamangkin Joffrey, siya na ang bahalang mag-train sa'yo sa mga dapat mong gawin ha. Marami pa kasi akong gagawin, wala na akong oras sa mga ganong bagay. Sigurado po kayo dyan? Oo naman, ani ni Jojo. Teka lang, nag-aalinlangan ka ba kay Jovelyn? Huwag kang matakot dun, mabait yun. Hindi yun nangangagat. Hindi naman po sa ganun. It's just that I just don't feel her vibes. Huwag kang mag-alala, bukas makalawa. Magkakasundo rin kayong dalawa. Tinapik ni Jojo ang braso ni Joffrey, tsaka ito nagpaalam na mag-aasikaso muna sa kanyang grocery. Kinabukasan, nagsimula na rin sa pagtulong sa grocery si Joffrey. Sana ang nagbukas nito at hindi na kinailangan pang gumising ng maaga ni Jojo. Good morning, Mr. Sungit! Pagbati ni Jovelyn. Hindi siya pinansin ng binata. Nagpatuloy lamang ito sa kanyang ginagawa. Alam mo, ang sungit-sungit mo. Pinaglihi ka ba sa sama ng loob? Hindi pa rin sumasagot si Joffrey. Kaya napakamot na lamang si Jovelyn ang kanyang ulo. Diyan ka na nga. Ipagluluto ko na lang si Tito Jojo ng breakfast niya para may kakainin na sa pagising niya. At ikaw, bahala ka dyan. Magluto ka mag-isa mo. Suminghal pa si Jovelyn na parang bata. At saka dumiretso pasok sa loob. Habang binubuksan ni Joffrey ang nasabing grocery, iniisa-isa pa niyang obserbahan ang paligid. Para kapag sinimulan na siyang turuan ni Jovelyn ang mga dapat niyang gawin, mas madali na lamang niyang makakabisado. Makalipas lamang ng ilang sandali, may dumating ng unang customer. Kumuha ito ng basket at nagsimula ng pumili. Psst! Sit-sit ni Joffrey matapos makita si Jovelyn na dumaan. Narinig naman ito ng dalaga, pero upang turuan ng leksyon ang snaberong binata, hindi niya rin ito pinansin. Nakita pa nga niyang napakamot ito ng ulo nung sandaling lumapit na ang customer sa kanya para magbayad. Sandali lang po ha, bago lang po kasi ako dito kaya hindi ko pa po alam yung gagawin. Kita sa mukha ng customer ang pagkadismaya nito. Na makita yun ni Jovelyn, bigla siyang nakonsensya kaya lumapit na siya sa billing area. At itinuro kay Joffrey ang gagawin. Iscan mo lang ang barcode ng bawat produkto. Kapag ayaw, itype mo yung mismong product name. Tapos, kapag tapos mo ng iscan lahat ng binili ng customer, tsaka mo pindutin ito para ma-print yung resibo ng customer. Matapos si process ni Jovelyn ang binili ng unang customer, kaagad niyang inabot ang resibo dito. May sariling cashier tong grocery ni Tito Jojo, pero 8 AM pa yun pumapasok. Kaya habang wala siya, kung sino yung tao dito, siya muna ang magkakashare. May tao rin pala sa labas ha, si Rico yun. Siya ang tao sa baggage counter. Siya rin ang nakatoka sa pag-check at pagpirma ng mga resibo para in case may mag-complain, siya ang mag-aasikaso.
Magaan lang ang trabaho dito kapag umaga kasi wala pa masyadong tao. Pero kapag patanghali hanggang sa hapon, marami ng customer kaya bawal ang patamad-tamad. Nilingon ni Jovelyn si Joffrey. Nang makitang tahimik itong nakikinig, muli siyang nagpatuloy. Ako ang siyang in charge sa pagsasalansan at pagsasaayos ng mga paninda. Ako rin ang naglilista ng nadagdag at nabawas dyan. Ang opening ng grocery ay nakadepende sa kung sinong magbubukas at ang closing nakadepende sa akin. Kadalasan 7:30 ng gabi ako nagsasara dahil nagbibilang pa ako ng mga natirang paninda. Pero 8 p.m. naman kapag peak season o tagdagsa. May gusto ka pa bang malaman? Ano naman yung magiging trabaho ko dito? Sabi kasi ni Tito Jojo, ikaw ang magtuturo sa akin ng mga dapat kong malaman. Sinabi niya rin na ikaw ang magsasabi kung ano magiging trabaho ko. Kaya mo bang magbuhat ng mabibigat? Hindi ko pa nasubukan. Pwes, sa magagaan na gawain ka na lang muna. One work at a time. Mamaya, tuturuan ba kita ng mga dapat mong malaman. Sige, salamat. Malamig na sambit ni Joffrey. Lumipas ang maghapon, naging abala si Joffrey sa unang araw niya, habang si Jovelyn naman ay lihim na pinapanood ang binata. Uy, kanina mo pa tinitignan si Joffrey. Baka matunaw yan. Biro ni Jojo habang nakaakbay pa sa pamangkin. Tito naman, bata pa akong hilig mo ng asarin ako dyan sa antipati kong anak ng amo mo. Akala ko dati mabait yan dahil mabait naman ang pagkakakwento mo. Kung alam ko lang na ubod yan ng sungit, in-uncrush ko na sana yan matagal na. Uncrush? Wika ni Jojo habang magkasalubong ang magkabilang kilay. Ano naman yung uncrush-uncrush na yan? Susi, Tito. Uncrush lang, hindi pa alam. Ano ba kasi yan? Diba sa Facebook ay may unfriend? Yun yung aalisin mo siya sa friends list mo. Siyempre sa buhay, may uncrush din. Aalisin mo siya bilang crush mo. Dahil sa hirit ni Jovelyn, napakamot sa kanyang ulo si Jojo. Hay naku, napakarami mo talagang nalalaman. Magtrabaho ka na nga lang doon at nang hindi puro pagtitig kay Joffrey ang inaatupag mo. Tito? Sige na, magtrabaho ka na doon. Mamaya na yung harot. Kumamot sa kanyang ulo si Jovelyn bago lubayan ng tsuhin. Naging abala ang lahat nung araw na yun. Dahil bago pa lamang sa kanyang ginagawa si Joffrey at dahil na rin sa nangangapa pa siya, hindi siya kasing bilis kumilos ng iba. Lumipas ang mga araw, unti-unting natuto si Joffrey. Mas mabilis na rin siyang kumilos. Tuwang-tuwa naman si Jojo dahil nakikitaan niya ng potensyal sa larangan ng negosyo si Joffrey. Mabilis lang din itong natuto kaya hindi na siya nagka-problema dito. Makalipas ang mahigit isang buwan, patuloy pa rin kinukulit ni Jovelyn si Joffrey. Halos lahat nga ng alam niyang jokes ay naibato na niya sa binata. Pero deadma pa rin ito. Para pa rin silang aso't pusa kapag nagsasama. Hoy Mr. Sungit, ang aga-aga nakabusangot ang pagmumukha mo. Paano tayo makakabenta ng marami kung ganyan ang ibubungad mo sa customers? Wika ni Jovelyn habang nagsasalansan ng paninda sa harap ni Joffrey. Bumuntong hininga si Joffrey. Tsaka niya tinitigan ng masama si Jovelyn. Ano namang connect na mukha ko sa pagpasok ng customers ha? Hindi naman ako ang bibili nila, kung hindi ang mga paninda. Umisi si Jovelyn at sinubukang tapikin ang balikat ni Joffrey, pero umilag ito. Alam mo, kapag pumapasok ang customers ay mukha ng bantay ang una nilang tinitingnan. Paano sila gaganahang bumili kung nakabusangot ang makikita nila? Tsaka pwede ba? Ngumiti-ngiti ka naman. Sayang yung mukha mo, ang gwapo mo pa naman. Irritabling kumamot ng kanyang ulo si Joffrey. Alam mo, aaliwalas lang ang pagmumukha ko kapag nilubayan mo ko. Pwede bang lumayo-layo ka muna sa akin? Alam mo, kung titigilan mo rin yung pagsusungit mo, basta dami ang customers natin. Hindi na sumagot pa si Joffrey. Irritable na lamang niyang inikot ang magkabila niyang mata sa dalaga. Iirap-irap ka pa dyan. Anak ka ba ni Erap? It's not even funny. So just please shut up. Kahit ilang minuto lang, Jovelyn. Bigyan mo naman ako ng katahimikan. Pagpahingahin mo naman yung tenga ko. Rinding-rindi na ako sa iyo eh. Grabe ka naman sa akin. Ganun na ba talaga kasakit sa tenga ang boses ko? In scale of 1 to 10? Kung tatanungin mo ako, lampas-lampas ang isasagot ko sa iyo. Dahil sa naging tugon ni Joffrey, napakamot sa kanyang ulo si Jovelyn
kahit na hindi naman yun nangangati. Hindi ka lang pala suplado, ang sama rin ng ugali mo. Yung ugali ko, nakadepende yan sa kaharap ko, kaya huwag ka nang magreklamo. So, sinasabi mong masama rin yung ugali ko, ganun. Ikaw ang nagsabi niyan. Tumikim si Joffrey pagkatapos niyang magsalita. Pinaninindigan mo talaga yung sinasabi mo, ha? Nasasaktan na ako. Nakaka-offend ka na. Kung ayaw mong ma-offend sa mga sinasabi ko, lumayo ka na sa akin. Ba't ba kasi pinipilit mo pa ang sarili mo sa akin? Eh ayoko nga makipagkaibigan sa'yo o sa kahit na kanino. Ang kulit-kulit mo. Iba na ang tono ng pananalita ni Joffrey, kaya napabuntong hininga ng malalim si Joveline. Yun ang unang beses na nakaramdam siya ng hiya at panliliit sa kanyang sarili. Sa susunod, kung ayaw mong makarinig ng mga salitang hindi maganda sa pandinig mo, ay lumayo ka na lang. Matagal na rin kitang pinagpapasensyahan. Tao lang naman ako at nauubos din. Walang ano-ano, biglang tumulo ang luha sa mga mata ni Joveline, pero kaagad rin niya itong pinunasan. Ang sakit mo namang magsalita. Gusto ko lang namang makipagkaibigan sa'yo. Pinakisamahan kita ng maayos. Is ayoko nga magkaroon ng kaibigan. Ano bang mahirap intindihin dun? Ang sama ng ugali mo, hindi ka siguro mahal ng mga magulang mo kaya ka ganyan. Dahil sa narinig, umakyat ang galit sa ulo ni Joffrey. Kaya lalo siyang nakapagsalita ng hindi maganda. Kung ako hindi mahal, ikaw naman ay kulang sa pansin. Masyado kang bida-bida, dinaig mo pa si Jollibee. Feeling mo sa'yo iikot yung mundo namin. Just so you know, kaya naming magtrabaho nang wala ka. Hindi namin kailangan ng mga hirit jokes mo. Minsan, try mo ding maging tahimik para maranasan mo rin ang salitang peaceful. Hindi na sumagot si Joveline. Nilapitan niya si Joffrey at saka niya ito sinampal ng napakalakas. Dahilan para mapahawak si Joffrey sa kanyang pisngi. Habang mainit ang pagtatalo nila Joffrey at Joveline sa loob ng grocery ni Jojo, ang mga customer ay nanatiling nasa labas upang iwasang madamay sa pagtatalo ng dalawa. Ang kumpulang mga tao sa entrance ng grocery ang siyang umagaw sa atensyon ni Jojo na kasalukuyang nakasakay sa pickup truck. Lulan ang mga bagong stocks para sa grocery niya. Aba, bakit napakaraming tao sa labas ng grocery ko? Maaga pa naman ah. Dagsana ka agad? Napapatanong na lamang sa kanyang sarili si Jojo habang papalapit siya sa grocery store niya. Pababa siya ng pick-up, kaagad niyang tinanong ang isa sa mga customers. Excuse me? Bakit narito kayo sa labas? Maaari naman po kayong pumasok para makapamili, lalo na't priority ang mga senior citizens. Sasabihan ko ang mga tauhan ko na unahin kayo. Hay nako, Jojo, kanina pa kami naghihintay. Paano yung mga tauhan mo? Nag-aaway pa sa loob? Magnobyo at magnobya yata yun. Kung ako sa'yo ay pagsabihan mo sila, sumasakit na ang tuhod namin kakahintay dito. Napailing si Jojo dahil sa sinabi ng matanda. Kaagad siyang pumasok sa loob at inabutan ang magkaharap pang si Joffrey na nakahawak sa kanyang pisngi at si Joveline na nangigigil habang nakatingin sa binata. Anong nangyayari dito, Joveline at Joffrey? Ang aga-aga nagtatalo kayo. Hindi nyo ba nakikita kung gaano kahaba ang pila sa labas? Ano naman bang pinagtatalunan nyo at nagkakagulo na naman kayo? Bumalik na nga kayo sa kanya-kanya yung trabaho? Para kayong mga bata, balik sa trabaho! Dahil sa sigaw ng matanda, sabay na bumalik sa trabaho ang dalawa. Tahimik silang kumilos habang si Jojo ay napapakamot na lamang sa kanyang ulo habang pinagmamasdan ng dalawa. Payapa ang paligid sa buong maghapon nung araw na yun. Kinagabihan, pagkatapos magsarado at magbilang, ay sabay na kinausap ni Jojo ang dalawa. Hinukay niya ang pinag-ugatan ng nasabing away. Ngayong sarado na tayo't wala ng mga customers. Ngayon kayo mag-aaway. Ngayon niyo ako subukan. Mataas ang tono ng pananalita ni Jojo, kaya alam ng dalawa na galit pa rin ito. Ano? Wala ni isa sa inyo may balak magsalita. Parang kanina lang ang tatapang niyo, ha? Joveline, Joffrey, ano? Wala kayong naririnig? Bumuntong hininga si Joveline. Takot siyang magalit ang tito niya. Kaya siya na ang unang nagsalita. Tumikim siya bago sumagot. Tito Jojo, wala naman sanang pagtatalong magaganap. Kaya lang kasi itong ampun mo. Masyado ng malaki ang ulo. Gusto ko lang naman makipagkaibigan. Tama bang sabihan niya ako na masama ang ugali ko? Tapos sabi pa niya ayaw niya akong maging kaibigan.
Kung ayaw niya, edi wag. Hindi ko naman siya pipilitin. May pasabi-sabi pa siya na Jollibee ako dahil bida-bida ako. Talaga? Bida talaga ako. Pamangkin ako eh. Ikaw? Jovelyn. Bakit, Tito? Totoo naman ang sinasabi ko ah. Dapat nga isa kanya ka magalit. Kilala mo ko, Tito Jojo. Mabait ako sa mabait. Pero pag ako napuno, mas matindi pa ako sa bulkan kung sumabog. Ah, kinukumpara mo pala ang sarili mo sa bulkan. Kaya pala walang tigil ang sabog ng salita sa bibig mo. Geoffrey, please. Tito Jojo, sampid man akong maituturing dito. Kilala mo ako. Mula pagkabata ako hanggang sa pagre-resign mo. Saksi ka sa mga nangyari sa akin. Alam niyo po yung ugali ko. Yung pamangkin niyo po, masyado siyang insensitive. Sana matutunan niyang makiramdam bago siya magmataas. Bumuntong hininga si Geoffrey matapos magsalita. Mauuna na po ako, Tito Jojo. Magpapahinga na po ako. Akmang aalis na din sana si Jovely nang tumalikod si Geoffrey. Ngunit pinigil siya ng kanyang tiyuhin. Sandali lang. Kakausapin pa kita. Wika ni Jojo habang hawak ang kaliwang braso ng pamangkin. Ano po bang pag-uusapan natin? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Jovelyn. Ano ba talagang sinabi mo kay Geoffrey na ikinagalit niya? Kilala ko ang batang yun. Hindi yun magsasalita kung hindi siya napuno. Kaya sige na, sabihin mo na ang totoo. Anong sinabi mo na ikinagalit niya? Biglang napalunok si Jovelyn. Unti-unti ring nagbubutil-butil ang pawis niya. Ano, Jovelyn? Anong sinabi mo kay Geoffrey? Kumunot ang ulo ni Jovelyn. Eh, Tito Jojo, sinabi ko lang naman sa kanya na hindi ka ba mahal ng mga magulang mo? Pagkasabi ko noon, nagalit na po siya. Eh, alam niyo naman po na biro ko lang yun, di ba? Hindi ko naman po alam na balat sibuyas pala siya. Alam mo, hindi lahat ng tao ay kayang sakyan ang mga biro mo. Maaaring sa iba, okay yun at nakakatawa. Pero sa iba ay hindi. Tulad na lang yan. Sinabihan mo si Geoffrey ng ganun. Alam mo bang kaya nandito yan ay umalis na siya sa kanila para takasan yung daddy niya na wala nang ibang nakita kung hindi ang mga pagkakamali niya. Kahit hindi sanay sa hirap at bigat ng trabaho, nagtitiis, nagsusumikap. Eh Tito, namatay ang mami ni Geoffrey nung 7 taong gulang pa lang siya. Niligtas kasi siya nito mula sa pagkabangga. Dahil sa pangyayaring yun, kinamuhian si Geoffrey ng kanyang ama. Siya ang sinisisi nito. Bata pa lamang si Geoffrey noon. Wala siyang kasalanan. Hindi niya ginusto ang nangyari pero anong magagawa niya? Nakatatak na sa isip ng papa niya na siya ang dahilan kung bakit namatay ang mommy niya. Nakakaawa. Pero wala naman tayong magagawa. Kaya pala ni minsan, hindi ko po siya nakikita ngumiti. Masalimuot naman pala ang nangyari sa kanya. Bigla tuloy ako na konsensya. Feeling ko tuloy napakasama akong tao. Basta, humingi ka na lang ng paumanhin kay Geoffrey. Bawiin mo lahat ng sinabi mo. Tsaka huwag mo na ulit siyang pagsasabihan ng kung ano-ano ha. Anak ang turing ko sa kanya at ganun din sa'yo. Kaya wala naman sanang selusan sa pagitan niyo. Dahil pareho ko naman kayong mahal. Opo, Tito. Pangako pong babawi ako sa kanya. Bukas na bukas din. Gumuhit ang malaking ngiti sa magkabilang pisngi ni Jojo. Mabuti yan. Palagi mong piliin na gawin ang tama. At lagi mong tandaan na palagi mong ilugar ang mga biro mo. At higit sa lahat, isipin mo muna bago mo sabihin. Kasi, baka makasakit ako. Dugtong ni Jovelyn sa sinabi ng tiyuhin. Nakangiting sumang-ayon si Jojo sa kanya. Uwi na po ako, Tito Jojo. Ngayon ko lang po naalala yung billing ni Mama na huwag na munang kumain dito para makakain pa ako sa bahay. Magluluto raw po kasi siya ngayon. Aba, mukhang may handaan sa inyo. Anong meron? Dalhan mo nga kami dito ni Geoffrey na makatikim naman kami. Hindi po yun handaan. Nakasanayan na po kasi ni Mama na magluto ng masarap isang beses isang linggo. Tatlo naman po daw kaming kumikita kaya sabi niya, deserve namin yun. Ay, ang mama mo talaga. Ang hilig-hilig sa mga ganyan. O siya, sige na, umuwi ka na at gabi na rin. Mag-ingat ka. Si Tito naman, gumakasabi ng ingat. Akala mo sa kabilang barangay pa ako uuwi.
Isa-isang bahay lang naman ang pagitan ng bahay mo at bahay namin. Tinawanan na lamang ni Jojo ang sinabi ng pamangkin. Inantay niya na lamang itong umalis bago siya magsarado ng gate. Kinabukasan, maagang pumasok sa grocery si Jovelyn. Gusto niya sanang salubungin si Joffrey, pero ang tiyuhin niya ang naabutan niya doon. Good morning, Tito Jojo. Si Joffrey po. Naku, hindi ko na pinabangon. Nilalagnat eh. Bakit naman biglaan siyang nagkasakit? Ewan ko doon. Sige na, puntahan mo na siya doon. Hindi pa rin yung kumakain eh. Sige po, ako na pong bahala. Dahil sanay namang kumilos sa bahay ni Jojo si Jovelyn, dumiretso na siya sa kusina. Makalipas ang kalahating oras, kumatok si Jovelyn sa pinto ng kwarto ni Joffrey. Ilang beses siyang kumatok pero hindi naman siya pinagbuksan nito, kaya nagpa siya na siyang pumasok. Dahan-dahan niyang pinihit ang doorknob at tumambad sa kanya si Joffrey na lamig at balot na balot sa makapal na kumot. Kaagad na pumasok si Jovelyn at inilapag ang dala niyang lugaw na niluto pa niya para kay Joffrey. Matapos niyang ilapag ang dala niya sa lamesa, hinipo niya si Joffrey. Napakataas naman ang lagnat na to. Ano bang ginawa nito kagabi? Bumuntong hininga ng malalim si Jovelyn. Tinapik niya ang braso ni Joffrey. Joffrey, gumising ka muna sandali. Pinagluto kita ng lugaw oh. Umangon ka na dyan para mainitan ng sikmura mo at para makainom ka na rin ng gamot. Narinig ni Joffrey ang tinura ni Jovelyn pero hindi siya bumangon. I don't need your help, so leave me alone. Hindi ako aalis dito hanggat hindi ka kumakain at umiinom ng gamot. Ano ba? Di ba sinabi ko nang hindi ko kailangan ng tulong mo? Ang kulit-kulit mo naman eh. Joffrey, hindi nga ako aalis dito hanggat hindi mo kinakain tong niluto ko para sa'yo. Kahit medyo nahihirapan dahil sa sobrang bigat ng pakiramdam, pinilit pa rin tumayo ni Joffrey. Huwag ka nang gumalaw, susubuan na lang kita para makakain ka ng maayos. Marahang kinuha ni Jovelyn ang mangkok na may lamang lugaw. Sumandok siya ng isang kutsara at bahagya itong hinipan. What do you think you're doing? Magkasalubong ang magkabilang kilay na tanong ni Joffrey. Stop babying me. Huwag ka ngang maarte, nga. Utos ni Jovelyn sa binata. Ako na kasi, kaya kong kumain mag-isa. Sabi ko nga, ikaw din kapag hindi ka umanga, matatagalan pa ako dito. Ilang beses na pangungulit ni Jovelyn. Ngumanga na rin sa wakas si Joffrey. Habang sinusubuan ni Jovelyn ang binata, palihim siyang pinapanood nito at wala siyang ibang maramdaman kung hindi ang tuwa sa kanyang puso. Gusto mo pa? Tanong ni Jovelyn matapos maubos ni Joffrey ang isang mangkok ng lugaw. No, I'm full. Malamig na saad ni Joffrey. Inom ka na ng gamot. Kaagad na kinuha ni Joffrey ang gamot at ang tubig na inaabot ni Jovelyn. Salamat. Wika ni Joffrey. Ilalabas ko na muna to. Tapos kukuha ko ng maligamgam na tubig at bimpo para mapunasan kita. Hindi mo na kailangan gawin to. Mamaya-maya lang ay magiging maayos na ang pakiramdam ko. Kaya hindi mo na ako kailangan pang asikasuhin. Ipapahinga ko lang to. Ano ba? Huwag ka na nga magsalita pa dyan. Aalagaan kita hanggang sa maging okay ng pakiramdam mo. Tumayo na si Jovelyn at kinuha ang tray na dinala niya kanina. Saglit lang ha, babalik ako agad. Mabilis na nilisan ni Jovelyn ang kwarto ni Joffrey. Kumuha siya ng planggana at nilagyan ito ng mainit at malamig na tubig. Ilang sandali rin niyang tinansya ang tubig hanggang sa makuha niya ang tamang init at lamig. Tsaka bumalik sa kwarto ni Joffrey. Pagpasok ni Jovelyn, nakakumot na naman si Joffrey. Balot na balot pa rin siya kahit nakapatay na yung electric fan. Kapag naging okay ka na, mabawi talaga ako sa'yo. Aayusin ko talaga ang friendship natin at hindi na ako gagawa ng bagay na ikakagalit mo. Gising si Joffrey noong mga oras na yun, kaya naririnig niya ang sinasabi ni Jovelyn habang pinupunasan siya nito. Makalipas ang ilang minuto na pagpupunas ay natapos na rin sa wakas si Jovelyn. Kapag kaya mo nang tumayo, magpalit ka na ng damit. Babalik ako mamaya para dalhin ka ulit ng pagkain. Akmang lalabas na sana sa kwarto ni Joffrey si Jovelyn nang biglang hawakan ni Joffrey ang kamay niya. Salamat Jovelyn. Salamat sa pagtsatsaga mo sa akin. Walang anuman Joffrey. Magpahinga ka nang dyan at magpagaling. Dito lang ako sa labas. Inayos pa ni Jovelyn ang kumot ni Joffrey bago sa tuluyang lumabas.
matapos lumabas ni Jovelyn sa kwarto ng binata, napangiti si Jojo. Mukhang blessing in disguise ang pagkakasakit ni Joffrey ah. Mukhang magkakasundo na ang mga alaga ko. Nakangiting kinakausap ni Jojo ang kanyang sarili nang kalampagin ng isang customer ang lamesa. Ay, pasensya na po. Kamot ulong sambit niya, tsaka nag-punch ng order. Dahil wala si Joffrey, kinailangang magdoble trabaho si Jovelyn. Hindi niya alintana ang tambak na trabaho, kasabay pa ang pag-aalaga sa may sakit na si Joffrey. Makalipas ang tatlong araw, tuluyan nang gumaling si Joffrey. At laking pasasalamat niya dahil hindi siya pinabayaan ni Jovelyn noong mga panahong may sakit siya. Paglabas ni Joffrey sa grocery store ni Jojo, nabutan niya doon si Jovelyn na nagsasalansa ng paninda. Mabilis na inilibot ni Joffrey ang kanyang mga mata sa paligid upang maghanap ng bagay na pwede niyang ibigay sa dalaga. Sumakto naman na nakahanap siya ng candy na hugis bulaklak. Tito Jojo, pabili nga ako nito. Wika ni Joffrey sabay abot ng bayad niya. Mahilig ka pala sa candy, anak. Parang nakakapanibago. Nagkasakit ka lang eh. Ay, hindi naman po sa akin yan, Tito Jojo. Ibibigay ko po kay Jovelyn. Gusto kong magpasalamat sa kabutiang ginawa niya sa akin. Ah, yun bang inalagaan ka niya? Tumango si Joffrey bilang tugon. Kaagad na inasikaso ni Jojo ang binili ng binata. Hindi ko na ilalagay sa plastic ha. Nandyan lang naman ang pagbibigyan mo eh. Tumango si Joffrey. May iutos po ba kayo? Sandali lang po ah. Ibibigay ko lang po muna to sa kanya. Ako, huwag mo na akong intindihin. Sige na, ibigay mo na yan kay Jovelyn. Dito lang ako. Panunoorin ko kayo. Sige po. Tumalikod na si Joffrey sa matanda. Tsaka ito naglakad ng dahan-dahan palapit kay Jovelyn. Noong mga sandaling yun, tapos na sa pagsasalansan si Jovelyn. Pagharap niya, tumambad sa kanyang nakatayo si Joffrey. Oh, nakakagulat ka naman. Anong ginagawa mo dyan? Wika ni Jovelyn habang nakahawak sa dibdib niya. For you? Saad ni Joffrey, sabay abot sa hawak niya. Walang aling langang ngumiti si Jovelyn. Inikot-ikot niya ang binigay ni Joffrey. Ikaw ha, bumabawi ka. Ayaw mo ba? Akin na nga. Uy, ikaw naman, hindi ka mabiro. O paano? Okay na tayo ha, quits na. Sige, yun lang naman yung hinihintay ko. Mumiti na ang pagkalaki-laki si Jovelyn. Inamoy pa niya ang binigay ni Joffrey at umarte na parang totoo yung bulaklak. Salamat ulit dito. Tumungo si Jovelyn tsaka tumalikod sa binata dahil marami pa siyang gagawin. Habang si Joffrey ay dumako naman sa kanyang pwesto upang magsimula na ring magtrabaho. Mula ng araw na yon, hindi na muli pang nasundan ang away ni na Jovelyn at Joffrey. Ang lahat ng binibitawang biro ni Jovelyn ay tinatawanan na rin ng binata. Joff, may dala akong pagkain. Kumain ka na ba? Tumango si Joffrey habang may ngiti sa labi. Kumain na ako kanina. Maagang nagluto ng tanghalian si Tito Jojo, kaya ang aga namin kumain. Ah, ganun ba? Sayang naman tong dala ko. Ipinabalot ko pa naman to kay mama tapos hindi niyo kakainin. Nagpakita ng pagkadismaya si Jovelyn. Ilalagay ko na lang to sa ref tapos kainin niyo na lang kapag gusto niyo. Tumalikod na si Jovelyn pero nang papasok na siya sa loob, pinigil siya ni Joffrey. Sandali lang. Ikaw naman, masyado kang mainit. Akin na nga yung dala mo at pagsaluhan natin dun sa loob. Kagad na gumuhit ang malaking ngiti sa labi ni Jovelyn. Sure ka nakakain ka ulit? Tumango si Joffrey bilang tugon. Tara na, bago pa dumating si Tito Jojo at pagalitan tayo. Tumango si Jovelyn, tsaka sumunod sa binata patungo sa kusina. Alam mo, isa yan sa specialty ng mama. Talagang sarap na sarap kaming magkakapatid kapag yan yung ulam namin. Literal na taob ang kaldero. Grabe naman, nagsasaing kayo sa ilalim ng kaldero. Ilang sandali ring inisip ni Jovelyn ang sinabi ni Joffrey. Tsaka lamang niya naintindihan ang sinabi nito nang ipinaliwanag ng binata. Diba sabi mo taob ang kaldero? So nagsasaing din kayo sa ilalim kasi tinataob niyo pa eh. Kumamot sa kanyang ulo si Jovelyn. Aba, umihirit ka na rin ha. Ibig kong sabihin, nauubos yung isang kalderong kanin kapag yan yung ulam namin. Ang sarap kaya yon.
Teka, ano ba kasing tawag dito? Parang hindi pa kasi ako nakakakain ng ganito sa tanang buhay ko eh. Igado daw ang tawag dyan, sabi ni Mama. Yan daw ang specialty niya dahil yan daw ang dahilan kaya na-inlove sa kanya si Papa. Aba, aba, aba. May sentimental value pa lang dish na to. Kung ganun, tikman na natin. Sa paraan ng pagsasalita ni Joffrey, biglang natawa si Jovelyn. Ano ba yan? Para kang bata na binilhan ng candy na hindi mo pa natitikman. Bakit ba? Isa hindi ko pa nga natitikman tong ganitong luto eh. Napailing-iling na lamang si Jovelyn habang nakatingin sa binata. Hay naku, ikukuha na nga kita ng kutsara para matikman mo na. Umiti na parang bata si Joffrey. Thank you, Jov. Thank you for always taking care of me. Hindi ko talaga akalain na magkakasundo pa tayo. Ikaw eh, lagi mo kong sinusungitan. Kung noon pa lang tinatanggap mo na yung mga jokes na sinasabi ko, tapos sinakyan mo, edi sana ngayon baka hindi na lang tayo magkaibigan. Matapos magsalita ni Jovelyn, napatakip siya sa kanyang bibig. Natigilan naman si Joffrey. Titikim na sana siya pero napatigil siya dahil sa pagkabigla sa sinabi ni Jovelyn. Anong sabi mo? Pag-uulit ni Joffrey kahit na narinig naman niya ang malinaw na sinabi ng dalaga. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Sabi ko, kung noon pa lang ay tinanggap mo na yung mga jokes ko, edi sana mag-best friend na tayo. Ah, yun ba? Akala ko naman kung ano na yung sinasabi mo. Bakit? Ano bang pagkakaintindi mo? Wala. Kamot ulong saan ni Joffrey. Sige na, halika na. Maupo ka na dito. Kain na tayo. Tayo? Oo, tayo. Para sa inyo lang kaya yan ni Tito Jojo. Busog pa ako kasi kumain na ako bago ko dalhin yan dito. So, ayaw mo kumain? Joffrey. So, ayaw mo nga. Inikot ni Jovelyn ang kanyang mga mata. Tsaka kumuha ng sariling plato at kubyertos niya. O diba, kakain ka rin pala eh. Kumamot sa ulo si Jovelyn bago sumandok ng pagkain na alam niyang sakto lamang sa kanya. Habang kumakain si Joffrey, maya't maya siyang sinusulya pa ng dalaga. Nang sandaling makaramdam siya ng pagkailang, tinanong niya ito. Bakit pa kanina ka pa tingin ng tingin sa akin? Nagagapuan ka sa akin, no? Umisi ang dalaga bago siya sumagot. Gaga, dinitignan ko kasi kung nasasarapan ka sa luto ni Mama. Inaabangan ko yung reaksyon mo sa bawat subo mo. Gusto mo ng feedback? Nakangiting tumango si Jovelyn. Habang ang atay ng baboy ay nakatusok pa sa tinidor na hawak niya. Okay. Tumikim si Joffrey bago siya magsalita. Ang totoo niyan, masarap na. Talaga? Tuwang-tuwa na saad ni Jovelyn. Oo, masarap talaga siya. At tama ka nga, marami kang makakain kapag ito yung ulam mo. Gusto ko pa sanang kumain ng marami. Kaso busog na ako sa sarap. Tsaka baka hindi na ako makakilos kapag inubos ko na lahat ng dinala mo. Dapat pala mas maaga kong dinala. Tsaka sumabay na lang ako sa'yo. Para mas nakita ko kung paano mo ma-enjoy yung niluto ng mama ko. Talagang gusto mong makita ngumingiti ang iba dahil sa'yo, no? Oo naman, ang sarap kaya ng pakiramdam yung ganun. Alam ko kasi ang lahat ng tao may kanya-kanyang pinagdadaanan. Lahat ng tao may kanya-kanyang way to cope up nung stress nila. At ako, yung mga jokes ko, yun ang way ko para magpasaya ng ibang tao. Alam kong hindi lahat ang makaka-appreciate sa ginagawa ko. Pero yung tinitreasure ang ginagawa ko para sa kanila, okay na ako dun. Malaking karangalan na yun. Ang ganda ng sinabi mo. Sumasalamin sa nilalabas ng bibig mo yung nilalaman ng puso mo. Diyan talaga nakikita kung gaano kabuti yung tao, no? Wow ha, you're appreciating me now. Nakakapanibago. Bakit hindi? Eh, totoo naman. Nung una tayong magkita, inis na inis talaga ako sa'yo. Ikaw ba naman ang kulit-kulit mo? Kausap ka ng kausap. Eh, ayoko ang kausap ka. Ayaw mo pa akong tantanan. Nakangiwing kumamot sa kanyang ulo si Jovelyn. Sorry naman, nung binagit kasi sa akin ni Tito Jojo na dito ka raw muna titira, na-excite kasi talaga ako. Pag ganun-ganun lang ako nung sinundo kita pero
Masaya talaga ako kasi finally, magkakaroon na ako ng bagong kaibigan. So, inakala mo talagang magiging magkaibigan tayo? Tumango habang nakangiti si Jovelyn. Kaya nga hindi ako sumuko, kahit na palagi mo akong pinagtutulakan palayo. Naniniwala kasi ako na balang araw, magiging okay din tayo, magkakaayos din tayo at magkakasundo. At yun na nga, nangyari na yung inaasahan ko. Tumikim si Joffrey, saka siyang umiti. Sorry ha, at salamat na rin dahil nagtsaga ka sa akin. Wala yun, ang mahalaga magkaibigan na tayo at okay na tayo. Mas okay yun, hindi ba? Nakangiting tumango si Joffrey sa dalaga. O paano, maiwan na muna kita dito ha. Mag-aasikaso na ako sa labas. Baka pagalitan na ako ni Tito Jojo eh. Ikaw nang bahala dyan. Ilagay mo na lang sa ref or takpan mo kapag ayaw mo nang kainin. Sige. Sagot naman ni Joffrey bago tuluyang tumalikod si Jovelyn sa kanya. Ang namumuong pagkakaibigan sa pagitan ni Joffrey at ni Jovelyn ay labis namang ikinatuwa ni Jojo. Labis ang pasasalamat niya dahil unti-unti nang nagbabago ang malamig na pakikitungo ni Joffrey sa lahat. Idagdag pa dito ang madalas na pangiti ng binata, lalo na kapag kasama ang pamangkin niya. Nang hindi na mapakali, lakas loob na tinanong ni Jojo si Joffrey ukol doon. Kinausap niya ito habang kumakain sila ng hapunan. Joffrey, tuwang-tuwa ako sa tuwing nakikita ko kayong masaya habang magkasama ng pamangkin ko. Yung totoo, ano ba talagang status sa pagitan niyo? Nililigawan mo na ba siya? Kasalukuyang humuya si Joffrey nung mga oras na yun at halos mabulunan siya matapos marinig ang tanong ni Jojo. Tito naman, anong klaseng tanong yan? Nako Joffrey, nanggaling na ako sa ganyang sitwasyon. Yung kunwari, nahihiya kang umamin. Pero yung totoo, gustong-gusto mo na siyang ligawan. Eh Tito Jojo, alam niyo naman po na ni minsan hindi pa ako nagkaka-girlfriend. Ni crush nga po wala ako. Kahit nga kaibigan, hindi ako nagkaroon. Ano bang malay ko sa mga gustong-gusto na yan? Kumamot sa ulo si Jojo. Naaalala niyang lumaki nga palang mag-isa at palaging nakakulong sa kwarto ang anak ng amo niya. Alam mo, iyo, masasabi mong gusto mo ang isang tao kapag sumasaya ka kapag nakikita mo siya. Yun bang kapag nagtagpo ang mga mata niyo, may spark kang nararamdaman? Yung tipong kapag wala siya, gustong gusto mo siyang makita. Masaya ka rin pagmasdan siya sa malayo. Ano pa ba? Basta yung mga ganong bagay. Tapos, idagdag mo pa yung mabilis na tibok ng puso mo kapag dumadating siya. Hindi nagsasalita si Joffrey. Lahat ng sinasabi ni Jojo ay iniisip niyang mabuti. Kung ganun nga ba ang nararamdaman niya. Hanggang sa biglang may pumasok sa pinto. Tito Jojo, may dala po akong ulam. Pinasaglit ako dito ni Mama kasi alam niyang kumakain kayo. Ano ba to, Iha? Pork steak po. Masarap po yan. Sige, sabihan mo din sa Mama mo na salamat ka mo. Sige po. Nakangiting tumango si Jovelyn. Bye Tito Jojo. Bye Joffrey. Mauna na ako sa inyo ha. Kumaway si Jovelyn bago ito umalis at maglaho sa paningin ng dalawa. O ano? Natimbang mo na ba sa isip mo at sa puso mo kung may gusto ka ba sa pamangking ko? O talagang magkaibigan lang kayo? Ilang sandali ring nag-isip si Joffrey. Pagkahawak niya sa kanyang dibdib, hindi niya maiwasang mapangiti matapos makumpirmang tugma ang isa sa signs na sinasabi ng Tito Jojo niya. O diba tama ako? In love ka nga sa pamangking ko, no? May malaking ngiti sa labi ni Jojo habang sinasabi niya yun. Habang ang ngiti naman ni Joffrey ay unti-unting naglaho. Oh, anong nangyari sa'yo? Bakit biglang sumimangot ka dyan? Hindi ba'y dapat masaya ka? Masaya kaya ma-in love? Ewan ko ba, Tito Jojo? Hindi ko alam kung takot lang ba akong magmahal. O natatakot lang akong sumugal kasi naiisip ko pa lang yung magiging reaksyon ni Daddy. Nanlalambot na ako. Alam mo naman yun. Lahat gusto ko tinututulan niya. Makakatutol pa ba siya kung apo na ang gagamitin mong pampaamo? Ngumiti ng malahudyo si Jojo. Sa kanya pa ulit-ulit na itinaas ang magkabila niyang kilay.
anak agad na hindi ko pa nga nililigawin eh. Ano pa ba kasing hinihintay mo? Boto naman ako sa'yo. At panigurado namang ganun din ang mga magulang noon. Kaya bilisan mo na ang panliligaw nang magkaapo na ako kaagad. Kumamot sa kanyang ulo si Geoffrey bago sa magsalita. Kung talagang mapilit kayo, edi sige po. Liligawan ko na po si Jovelyn. Liligawan ko na siya, pero paano po ba manligaw? Hindi po kasi ako marunong nun eh. Nako, patay tayo dyan. Hayaan mo, akong bahala sa'yo. Tuturuan kita para mas mabilis mong mapasagot ang pamangkin ko. At ganun na nga ang ginawa ni Jojo. Tinulungan niya nga si Geoffrey sa panliligaw nito sa kanyang pamangkin. Mula sa pagiging mas maalaga na halos hindi na niya pahawakin si Jovelyn sa mga gawain hanggang sa paulit-ulit na pagbibigay niya ng mga bagay na alam niyang magugustuhan ni Jovelyn. Minsan pa, niyayaya niya rin itong pumasyal at maglakad-lakad kapag wala silang ginagawa. Tumagal ang ganoong setup nila ng halos isang buwan. Nung umpisa pa lang, ramdam na ni Jovelyn ang biglaang pagbabago ng pakikitungo sa kanya ni Geoffrey. Pero hindi lamang niya ito sinasabi dahil nagugustuhan na rin naman niya ang ginagawa ng binata. Minsan pa nga, naroon pang halos ihatid na siya nito sa kanilang bahay kahit pa ilang di pa lamang ang layo nito sa bahay ng kanyang tiyuhin. Isang umaga, papasok na sana si Jovelyn sa grocery. Ngunit nagtaka siya kung bakit sarado pa ito. Kaya nagpasya siyang pumasok na sa loob. Ngunit pagkaakbang niya pa lang, nagtaka siya matapos makita ang mga nakakalat na pulang rosa sa sahig. Ano to? Malayo pa ang Valentine's Day, pero may pag-ganito na kaagad. Napaka-effort naman ni Tito. First time ko siya makitang gumastos sa... Biglang napahinto si Jovelyn sa pagsasalita matapos mabunggo si Geoffrey. Nakasalukuyang nakatayo sa harap niya at may hawak na bouquet ng pulang rosas. O Jeff, ba't may hawak kang ganyan? Part ba yan ang preparation niyo para sa araw ng mga puso? Ang aga ha? Tumikim si Geoffrey. Lumunok na rin siya bago iabot ang bulaklak sa kanyang sinisinta. Oh, ba't mong binibigay sa akin to? Magkasalubong ang magkabilang kilay na tanong ni Jovelyn sa binata. For you. Saad ni Geoffrey. Lalo namang sumidhi ang pagtataka ni Jovelyn. Bakit mo ko binibigyan ng bulaklak? Teka, nililigawan mo ba ako? Biglang gumuhit ang malaking ngiti sa magkabilang pisngi ni Geoffrey. Obvious ba? So, nililigawan mo na nga ako? Tumango si Geoffrey bilang tugon. Actually, matagal ko nang ginagawa. Ngayon lang talaga ako nagkaroon ng lakas ng loob na umamin sa'yo. Ikaw ha? Biglang hinampas ni Jovelyn ang balikat ni Geoffrey. May sweetness ka rin palang tinatago. Sinong nagturo sa'yo? Si Tito Jojo, no? Hindi na importante yon. Ang mahalaga, nakapagtapat na ako. Mahal kita, Jovelyn. Mahal kita kaya gusto kitang ligawan. Liligawan kita ha, bawal kang tumanggi. Napakamot na lamang sa kanyang ulo si Jovelyn habang napapailing na lang din. Bawal na akong tumanggi? Kung ganun, bawal ka na rin tumanggi sa akin kasi sinasagot na kita. Ilang segundo ding natigilan si Geoffrey bago tuluyang maprocess sa isip niyang sinasabi ni Jovelyn. Anong sabi mo? Sabi ko, sinasagot na kita. Pero, bago sumagot, hinawakan ni Jovelyn ang kamay ni Geoffrey. Alam mo, Geoff, hindi dapat ang panliligaw ang pinapatagal. Kung hindi, ang relasyon. Pwede mo pa rin naman akong ligawan kahit tayo na, diba? Basta maging consistent ka lang at palaging gawin ang mga salitang binibitawan mo. Okay na ako dun. Sigurado ka na dyan? Walang alinlangang tumango si Jovelyn sa kanya. Ilang sandali pa, hinawakan na rin niya ang kamay nito tsaka sumigaw ng parang tanga. Tito Jojo, success po! Kami na po ng crush ko! Paulit-ulit na sigaw ni Jovelyn habang tuwang-tuwa pa. Nang lingunin ni Geoffrey ang direksyon kung saan nakatingin si Jovelyn, nakita niya si Jojo na nakatingin sa kanya habang nakangiti. Nakita rin niyang itinaas nitong hinalaking daliri na animoy nagpapahiwatig na aprobado na siya. Matapos ang romantikong pangyayaring yun,
mas lalong nagkalapit sina Joffrey at Jovelyn. Halos hindi na nga sila mapaghiwalay sa tuwing sila'y magkadikit. Minsan pa, halos hawak kamay na sila tuwing gumagawa ng mga trabaho. At ikinatutuwa naman yun ni Jojo. Makalipas ang 6 na buwan mula nang maging sila, habang nagwawali si Joffrey sa bahay ni Jojo, ay bigla siyang inabutan ni Jovelyn ng isang maliit na kahon. Para saan to? Hindi ko naman birthday ah. Wala rin namang okasyon. Nagtatakang tanong ng binata. Buksan mo. Nakangiting utos ni Jovelyn. Kagad na binuksan ni Joffrey ang nasabing kahon at laking gulat niya nang tumambad sa kanya ang 3 pregnancy test na pare-parehong positive ang resulta. Jov, ano to? Congratulations, Jov. We made it. Magkakaanak na tayo. Magiging daddy ka na. Nakangiting sambit ni Jovelyn sa nobyo niya. I don't know what to say, Jov. Basta naiiyak lang ako sa sobrang tuwa. Niyakap ni Jovelyn si Joffrey, tsaka niya hinaplos ang likod nito. Alam kong matagal mo na tong gusto. Alam kong matagal mo nang sinasabi sa akin na gusto mo nang magkapamilya para iparanas mo sa magiging anak mo yung bagay na hindi mo naranasan. Kaya ito na yon, Joff. Magkakapamilya na tayo. Magkakaanak na tayo. Thank you, Jovelyn. Salamat dahil binigyan mo ko ng pag-asa na balang araw. Mapupunan ko yung mga bagay na hindi ginawa ni Daddy. Ito na yun. Magiging Daddy na ako. At pangako, hindi ko kayo pababayaan mag-ina. Hindi na sumagot pa si Jovelyn. Napangiti na lamang siya habang nakayakap sa mga bisig ng nobyo niya. Matapos namang malaman na nagdadalang tao na ang pamangkin niya, masayang masaya si Jojo dahil magkakaapo na rin siya sa wakas mula sa anak-anakan niya. Mula ng araw na nalaman nila na buntis si Jovelyn, hindi na nila ito hinayaan pang magtrabaho. Hindi na rin ito pinayagan ni Joffrey na magkikilos dahil naging kargo na siya ng binata, kaya ito na mismo ang palaging gumagawa ng lahat para sa kanya. Joff, sorry ha. Alam kong pagod ka sa trabaho, pero hindi mo yun naging rason para pabayaan mo ko. Ultimo nais kong kainin sa madaling araw binibigay mo. Ano ka ba? Ayoko namang pagutuman si baby, no? Tsaka sinabi ko naman sa'yo, lahat gagawin ko para sa'yo. Hinding-hindi ako magsasawang alagaan ka. Kaya huwag kang mag-alala. Hindi mo kailangang mabahala dahil sagot kita. Umiti ng pagkalaki-laki si Jovelyn. Saka siya yumakap sa kinakasamang si Joffrey. Hayaan mo, kapag naging maayos na ang lahat at nakalabas na si baby, ako na ang mag-aalaga sa'yo. Ako na ang mag-aasikaso para makabawi ka ng tulog. Ano ka ba? Tsaka mo naisipin yan. I-treasure mo na lang muna yung moment na nasa tiyan mo yung baby natin. Tsaka huwag mo kong intindihin. Worth it naman lahat ng ginagawa ko dahil para sa'yo to eh. Sa'yo at sa magiging anak natin. Ngumiti ng mariin si Jovelyn. Yumakap siya sa kinakasama bago magsalita. Maraming salamat talaga, Joff. Hindi ako titigil magpasalamat dahil binigay ka niya sa akin. Napakaswerte ko talaga sa'yo. Ako rin naman maswerte. Siguro kung di mo ako kinulit, wala sana akong makulit pero magandang mapapangasawa ngayon. Napailing na lamang si Jovelyn habang tinitignan na ang ngiti ni Joffrey habang nakatingin sa kanya. Lumipas ang mga buwan, maswerteng hindi naging maselan ang pagbubuntis ni Jovelyn. Idagdag pa doon ang matagumpay na panganganak niya. Sa tulong na rin ng asawa at suporta ng pamilya, hindi sobrang nahirapan si Jovelyn dahil naging katuwang niya ang mga ito sa pag-aalaga at pag-aasikaso sa anak. Ang malusog na pangangatawa ng anak nilang si River ang siyang patunay na inalagaan siya ng buong pagmamahal. Makalipas ang 4 na taon, Joff, tingnan mo to! Wika ni Jovelyn sa asawang kasalukuyang nagkakape sa loob ng grocery ni Jojo. Oh, ano ba yan? Agad na kinuha ni Joffrey ang hawak na cellphone ni Jovelyn at tinigdan ang pinakita ng kanyang asawa sa kanya. Diba't si Riverson Sandoval yung ama mo? Laman siya ng pahayagan at balita. Sabi dyan, nalulugi na ang kumpanyang pagmamay-ari niya. Muling ibinalik ni Joffrey ang cellphone ni Jovelyn. Oh, anong gagawin ko? Baka panahon na para bumalik ka sa inyo. Ilang taon na rin yung nakalipas. Sa nangyayari ngayon sa daddy mo?
Alam ko na kailangan ka niya. Alam kong mahirap. Pero baka this time, dapat mo munang alisin yung galit sa puso mo. Palayain mo na yung galit na yan para makapag-move forward na tayo. Habang nagsasalita si Jovelyn, nakatingin si Joffrey sa kanya. Gusto nitong maging emosyonal pero nagmisto lang tuyong balon ang mga mata niya. Ilang taon na din yung lumipas. Wala namang masama kung mag-reach out ka, diba? Hindi naman yaman yung habol mo eh. Makikipag-ayos ka lang. Tsaka may anak na rin tayo. Karapatan niya makilala si River. Kamukha pa naman niya yung anak natin. Alam mo, Jove, madali lang naman para sa'yo sabihin yan. Pero kasi, sa tingin ko, hindi pa to yung tamang panahon para umuwi ako sa bahay niya. Kung hindi pa ito ang tamang panahon, kailan ka pa uuwi? Kapag huli na ang lahat. Joffrey, mas maganda mabuhay na walang kinikim-kim na sama ng loob. Alam kong hinihil na ng fatherhood mo ang inner child mo. Pero baka this time, kailangan mo talagang kausapin ng daddy mo. Deserve niyang malaman yung hinanakit at sama ng loob mo. I don't know what to say, Jovelyn. Bakit pa kasi kailangan i-bring out pa yan? Okay na ako eh. Masaya na ako sa pamilya natin. Masaya na ako sa kung anong meron ako. Alam ko, pero hindi ba't mas masaya kung magkakaayos kayo ng daddy mo? Tumatanda na siya. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin. Kaya dapat i-treasure na lang natin yung bawat araw na andito tayo sa mundo. Sandaling bumuntong hininga si Jovelyn bago muling magpatuloy. Alam kong maraming beses mo na siyang binigyan ng pagkakataong bumawi, pero sinasayang niya lang. Pero ilang taon ang nakalipas. Malay mo naman, nagsisi na siya at gustong gusto na din niyang makita ka ulit. Kaya sige na, puntahan mo na si Mr. Sandoval. Lumunok si Joffrey habang walang imik na nakatingin sa asawa. Ilang minuto rin silang nagtitigan bago niya tuluyang sinagot ng asawa. O sige, papayag na akong bumalik ng Maynila. Pero sa dalawang kondisyon. Biglang napasalubong ang magkabilang kilay ni Jovelyn matapos marinig ang sinabi ng asawa. Anong kondisyon naman at dalawa pa talaga? Una, sasama kayo ni River sa akin. Dahil hindi ako aalis nang hindi kayo kasama. Pangalawa, kapag hindi ako tinanggap ni Daddy o ni hindi man lang niya ako kinausap, aalis na tayo't hindi na muling babalik pa dun. Nagkakaintindihan? Yun lang naman pala, walang problema. Nakangiting sambit ni Jovelyn. Dahil ikaw ang nag-insist at nag-open up nito, ikaw ang magdesisyon kung kailan tayo aalis. Magpapaalam na rin muna ako kay Tito Jojo. Dahil sa ilang taong ko dito, siya yung pumuno sa mga pagkukulang ni Daddy. Siya na yung tumayo bilang tatay ko. Walang problema. Mag-aayos na ako ng gamit natin para pag-alis natin bukas ay nakahanda na. Maghahanap na rin muna ako ng hotel na pwede nating pagstayhan. Sige, salamat. Maiwan na kita, Joff, ha? Pupuntahan ko na muna yung anak natin. Kalaro ni Tito Jojo eh. Kakausapin ko na rin siya patungkol sa pag-alis natin. Bago tuluyang tumalikod si Jovelyn sa asawa, tinitigan niyang muli ang mga mata nito at bakas doon ang lungkot at pangungulila na tumagal din ng ilang taon. Sana magkaayos na kayo ng papa mo. Sana'y magkaayos na kayo para hindi ka na nagtataning ng galit dyan sa puso mo. Kinabukasan, mag-iingat kayo doon ha. Tingnan-tingnan mo rin yung asawa mo, Jovelyn. Baka mamaya dahil sa kakaisip niyan ay bigla siyang mawala sa sarili. Pakikumusta na lang din ako sa tatay niya. Nakangiting tumango si Jovelyn sa tiyuhin bago tuluyang magpaalam. Okay ka lang? Tanong ni Jovelyn sa asawa na naghihintay sa driver's seat. Oo, okay lang ako. Tara na ba? Tara na, nagpaalam na ako kay Tito Jojo at mga magulang ko. Walang imik na in-start ni Jojo ang makina ng sasakyan na naging bunga ng kanyang pagsisikap. Nagawa niya kasing makabili nito matapos magtayo ng food stall na nakapwesto sa labas ni na Jovelyn. Makalipas ang 5 oras, ligtas silang nakarating sa Maynila. Narating na rin nila ang bahay nito at talaga namang nanlaki ang mga mata ni Jovelyn matapos makita kung gaano kalaki at kalawak ang kinatitirikan ng mansyon ni na Joffrey. Grabe! Ang laki naman ng bahay niyo. Dalawa lang kayo ng daddy mong nakatira dito?
Hindi. May mga maids din at mga bodyguard si Daddy. Basta maraming nakatira dyan. Lahat kasi halos ng mga trabahante ni Daddy ay dito nakatira. Ah, grabe. Dapat pala hindi na ako nag-book ng hotel sa laki ng bahay niyo. Parang kakasya naman tayong tatlo. At baka nga sobra pa eh. Nagsisika bang nag-book ka ng hotel? Well, kung ako ang tatanungin, tama lang yung ginawa mo. Para kung sakaling hindi ako tanggapin dito, may matutuluyan tayo. Kung sa bagay, may katwiran ka naman. Pero huwag nating isipin yun. Huwag tayong magpakanega. Nakakapangit yun. Whatever. Dito muna kayo. Ako muna yung magdo-doorbell. Tumango si Jovelyn kaya lumabas muna ng sasakyan si Joffrey at naglakad palapit sa gate. Pagka-doorbell niya, kaagad siyang pinagbuksan ng guard at laking gulat nito matapos makita ang anak ng amo. Sir Joffrey, kayo po pala. Bakit ngayon lang po kayo pumunta? Ang tagal na po ninyong hinahanap ng daddy niyo. Hinahanap niya ako? Opo, sir. Sa totoo po niyan, 2 beses po siyang nag-hire ng private investigator. Pero wala ni isa sa kanilang nakahanap sa inyo. Saan po ba kayo nagpunta, sir? Nag-abroad po ba kayo? Ngumisi bago sumagot si Joffrey. Manong talaga. Oh, nasan ba si daddy? Nandyan ba siya? Opo, nandyan siya. Pero Sir Joffrey, may problema po kasi. Problema? Opo, sir. Yung kumpanya po kasi ng daddy mo, may mga investors na umatras matapos malamang naging pabayasang ama. Dahil sa pagkawala mo, mas lalong tumindi ang galit ng daddy mo kaya marami rin siyang mga empleyado na nag-resign. Sir Joffrey, nagkakatanggalan na rin po ng trabahador dito sa mansyon at ang rinig ko, isa si Belen sa susunod na matatanggal. Kaya sana po'y matulungan niyo kami. Kausapin niyo naman po yung daddy niyo. Dahil sa napakaraming sumbong na narinig, napalunok si Joffrey. Sige po, pakibuksan na lang po muna yung gate. Ipapasok ko lang yung sasakyan ko tapos kakausapin ko na si daddy. Kaagad na sumunod ang nasabing gwardya, kaya ipinapasok na rin ni Joffrey ang kotse niya sa garahe. Pagbaba ni Joffrey, inalalayan niyang makababa ng sasakyan ng asawa at anak. Pagpasok niya sa loob ng bahay, ang lahat ay nagulat. Joffrey, nakabalik ka na! Yaya Belen! Napatakbo na lamang si Joffrey sabay yakap sa dating tagapag-alaga. Yaya Belen, si Jovelyn po, asawa ko. Si River naman po ang nag-iisa kong anak. Asawa at anak? Talagang nagbago ka na. Natuto ka ng makihalubilo sa iba. Umiti bago magsalita si Joffrey. Yaya, malinis ba yung kwarto ko? Tumango bilang tugon si Belen. Kahit ayaw ng daddy mo na ipalinis, nililinisan pa rin namin kapag wala siya. Kung ganun po, pwede po bang pakisamahan naman yung mag-ina ko? Kakausapin ko lang si daddy. Sige, walang problema. Ako nang bahala sa kanila. Bago tinungo ang kanyang ama, umalik muna si Joffrey sa asawa at anak. Sumama na muna kayo kay Yaya Belen. Sasaglit lang ako sa lugar kung saan ko posibleng makita si daddy. Sige, mag-iingat ka. Balitaan mo na lang ako ha. Tumango na lamang si Joffrey tsaka siya dumiretso sa opisina ng kanyang ama. Makalipas ang ilang sandali, hindi na nagdalawang isip pa si Joffrey. Lakas loob siyang kumatok sa opisina nito. Nang pagbuksan siya nito ng pinto, ilang sandali ring binalot ng katahimikan ang paligid. Daddy? Oh, buhay ka pa pala. Anong ginagawa mo dito? Nagkaamuran ka na ba sa akin kaya naisip mong bumalik? O baka naman nabalitaan mo nangyari sa kumpanya ko. Kaya ngayon ay nandito ka para sabihin karma ko to. Dahil hindi ako naging mabuting ama sa'yo. Kahit kailan hindi kita pinagsabihan ng ganyan, Dad. Kahit pa halos itrato mo akong hayop. Bumuntong hininga si Riverson sa kanya tinalikuran ng anak. Bakit ka pa ba bumalik? Kung kayamanan ng habol mo, huwag kang mag-alala. Sa'yo ko pa rin ipapamana ang lahat ng ari-arian ko. Kahit na wala kang kwentang anak. Hindi ko kailangan ng kayamanan mo, Dad. Kung gusto mo, isama mo na yan sa hukay mo. Isa pa, hindi yan ang pinunta ko dito. Alam mo ba, kahit ayaw ko, nagbaka sakali ako magkaayos pa tayo.
pero wala eh. Nawala na ako't lahat-lahat. Nagmamatigas ka pa rin. Mabigat na nga yung pinagdadaanan mo, pinipilit mo pa rin magpakamanhid. Ano bang pakialam mo? Umalis ka na nga. Hindi kita kailangan dito. Sana nga, Dad. Sana nga hindi mo na ako kailangan. Dahil kapag dumating yung araw na yun, wala ka talagang maaasahan sa akin. Sarili mo yan, kaya cargo mo yan. Magaling ka eh. Bago tuluyang lumabas ng pintuan si Geoffrey, siningalan niya ang kanyang ama. Umiling rin siya pagkalabas ng pinto. Galit na nilisan ni Geoffrey ang opisina ng daddy niya. Kaagad niyang pinuntahan sa kwarto ang kanyang mag-ina. Tara na, Jov. Wala nang dahilan para manatili tayo dito. Daddy, Mommy said Grandpa is here. Can I see him po? I want to see how we look like. Biglang sambit ni Raver sa ama. Hindi ba pwede? Kanina pa kasi ako pinipilit itong anak mo. Kahit na sandali lang, Jov. Kahit ilang saglit lang. I don't know, Jov. Pagkatapos ng lahat ng sinabi niya, hindi ko alam kung dapat ko pa bang hayaan ang anak ko na lumapit sa lolo niya. Daddy, please. I'm begging you. Let me see Grandpa. I want to see him po. Let me see him, Dad. Bumuntong hininga si Geoffrey. Habang tinititigan ng anak na siyang kanyang kahinaan, unti-unting humupa ang galit niya. Lumuhod si Geoffrey sa anak niya at niyakap ito. Okay, son. I will let you see him. But for just few minutes, okay? Gumuhit ang malaking ngiti sa magkabilang pisngi ng bata. Thank you, Dad. Where is he po? Tumayo si Geoffrey at tinuro ang kinaroroonan ng daddy niya. Right there, Raver. Kindly knock the door before you enter. Tumango si Raver. Saka tumakbo patungo sa pinto kung saan naroon ang lolo niya. Sinunod ng bata ang utos ng kanyang ama. Kumatok siya bago pihiting buksan ang pinto. Ilang sandali pa. O ano? Bakit ka pa? Biglang natigilan ang sumisigaw na si Raverson matapos makita ang isang batang lalaki na pumasok sa opisina niya. Sino ka? Grandpa! Sigaw ni Raver sabay yakap sa lolo Raverson niya. Habang nakayakap ang bata, takang-taka pa rin si Raverson hanggang sa pumasok na sa pinto si Geoffrey at si Jovelyn. Anak, tara na. We're not welcome here. Tugon ni Geoffrey. Agad na kumalas si Raver mula sa pagkakayakap sa lolo niya. Pero imbis na tumakbo papunta sa kanyang ama, kinausap pa nito ang kanyang lolo. Grandpa, Daddy talked a lot of things about you. He said that you were a good father. You know what, Grandpa? Masaya po akong nakita na po kita. Sa picture lang po kasi kita nakikita noon. Habang pinapakinggan ni Riverson ang sinasabi ng kanyang apo, hindi niya namalayang unti-unti na palang tumutulo ang luha niya. Habang nakatitig kasi siya dito ay pumasok sa kanyang alaala ang kanyang anak na kamukhang kamukha ng batang nasa harap niya. Let's go, Raver. We're going somewhere. Wika ni Geoffrey. Raver? Yun ang pangalan ng batang to? Yes, Grandpa. That's my name. I heard from Mom that Raver was your name too. Am I right? Oo, apo. Utal na wika ni Raverson sa kanya nilingon ng bata. Bye, Grandpa. See you again next time. Matapos magpaalam ni River sa lolo niya, tumalikod na siya dito. Akmang lalabas na sana ang buong pamilya sa pinto nang pigilan sila ni Raverson. Geoffrey, sandali. Pigil ni Raverson. Alam kong wala ako sa posisyon para mag-request. Pero pwede bang dumito muna kayo kahit na ilang araw lang? Gusto ko lang makasama ang apo ko. Sasagot na sana si Geoffrey nang pigilan siya ng kanyang asawa. Geoff, huwag sarap ng anak natin. Nilingon ni Geoffrey ang kanyang ama, tsaka bumuntong hininga ng malalim. Fine, hahayaan kitang makasama siya, pero hindi dito. Anong ibig mong sabihin? We have no place here. Sa hotel kami tutuloy at kung gusto mo siyang makita, dun mo siya puntahan. Isesend ko na lang sa'yo yung address. Pero Geoff, hayaan mo siyang makasama si River. Apo niya pa rin yan. Tinigdan muna ni River ang kanyang ama. Ilang beses rin siyang kinulit ni Jovelyn bago ito tuluyang pumayag. Salamat anak. Salamat. Walang imik na tinalikuran ni Geoffrey ang kanyang ama. Muli itong bumalik sa kanyang kwarto.
Dahil ilang araw lamang pinayagan ni Joffrey na makasama ni Raverson ang apo, kaya talagang sinulit niya ito. Sa bawat araw na kasama ni Raverson ang mabait na bibong apo, unti-unting lumambot ang pusong bato niya. Unti-unti niyang napagtanto lahat ng hindi magandang ginawa niya sa kanyang anak. Kaya nang magkaroon siya ng pagkakataon, kinausap niya ang asawa nito at doon nagsimulang humingi ng tawad. Dahil sa busilak na puso ni Jovelyn, pinilit niyang intindihin ang ama at asawa niya. Kinausap rin niya si Joffrey na pagbigyan ang nais nitong makausap siya ng personal. Nang mapagbigyan, lumuhod si Raverson sa harap ng kanyang anak at humingi ito ng tawad. Alam ng kanyang ama na hindi madaling magpatawad, kaya hindi niya pinilit si Joffrey. Pinagsumikapan niyang unti-unti siyang mapatawad ang anak at muling maibalik ang tiwala nito sa kanya. Samantala, nang magkaayos ang mag-ama, tinulungan na ni Joffrey ang kanyang ama sa kanilang negosyo. Dahil sa kanilang pagtutulungan, unti-unting nanumbalik at nangibabaw muli ang negosyo ng ama ni Joffrey na talagang labis ipinagpapasalamat ng kanyang ama. Wakas. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok sa ating mga kwento. Kaya naman babatiin ko si Ma'am Eileen from Pangasinan, Anne Aswer, Josephine Aquino from Dasma, Cavite, Luisa Abrera from Camarines Norte, at Maria Teresa Garque from Hong Kong. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Hanggang sa muli, dito pa rin yan sa inyong inaabangang Dear Siren.